Hello, Sir Minky Toy. May gulag shout out. Bunso, good morning. Hindi ka pa nag-live. Nalive na ako habang ako'y nagwo-work. Saglit lang ako nakapag-live kanina umaga. Shout out kami mo. Thank you for coming kami mo, Pam. Salamat sa patusok man. Thank you. Naka-end ka na ba kami mo, Pam? Good morning. Afternoon na pala dahil 12 PM na. Watermelon. Anong watermelon? Sis Bunso. Salamat, Sis Bunso. Hello kami mo from Sir Minky Toy. Thank you guys. Watermelon, watermelon, papaya. Papaya, saging, saging, saging. Fruit salad. Watermelon. Ayan, di ba? Si watermelon. Sino si watermelon? Watermelon. Ayan, shout out. 10 million in the house. May galab shout out. Ayan, shout out kay Watermelon. Thank you very much. Ayan, pa-shout out po kay Kuya Noel. Ayan, shout out po Kuya Noel. Taga saan si Kuya Noel? Si John Arca. Taga saan po si Kuya Noel na isa shout out natin, Sir John. Saan po siya? Nakataga saan po siya? At taga saan si Kuya John? Si Sir John. Watermelon, thank you so much, Watermelon. Taga Samar po, yan si Kenwill. Kenwill. Ayan, shout out kay Kuya Noel from Samar. Ayan, may galap shout out sa mga taga Samar dyan. Wala bang bagyo sa inyo? Taga Paranaque po ako. Ayan, salamat Sir John ha. Thank you. Ayan, shout out kay Kuya Noel from Samar. Ingat-ingat po sa mga taga Samar dyan dahil may bagyo na naman tayo, guys. Alam ko sa Samar ang apektado na naman ang bagyo ngayon. Kaya mag-ingat po tayong lahat. Kami ay signal number 1 din kami ngayon. Pero kalmado naman ang palagayan dahil maulan-ulan lang. Yan, 8 million in the house. Thank you guys. $17 million in the house. Good morning.
Berry. Daniel Berry, may love shout out. Thank you very much. Thank you for coming, Daniel Berry. Thank you for coming. Shouty. Shout out kay Daniel Berry. Thank you so much. Ayan, may mga maninipis-nipis kaya pinupunuan natin. Hello, Daniel Berry, Sports Highlight from Sir Minkitoy. Sir Minkitoy, thank you so much, Sir Minkitoy. Okay, I will visit to your channel, Sir Minky, later. Uy, naglagot ba? Later. Dapat pala yung isa na lang ang nilive ko para nagamit ko sana yung isang cellphone pa. Kamemo, salamat sa iyo dyan, Kamemo, ha. Thank you. Ayan, mamaya na lang ulit ako mag-ikot sa mga bahay-bahay nyo, guys, ha. Kasi busy na naman si host today. Oras ng trabaho. Kusinerong Pastor, happy weekend. May love shout out. Thank you for coming, Kusinerong Pastor. Salamat sa pagdaan mo sa aking munting tahanan. Thank you so much. At naubusan ng bala. Hello, si Dafaala. Dafaala, may galot shout out. Thank you very much. Thank you for coming. Si Dafaala. Si Ala. Thank you so much.
much. Lakay, shout out Lakay. Salamat sa support Lakay. Thank you very much. Si Lakay Prodel. Galing. Everybody need a time away. It's hard to see from each other. Far away from wherever you are. Hold me now. Sir Abin! Salamat, Sir Abin! Ayan, support natin ulit ang bagong channel mo, Sir Abin. Basta ingat-ingat ka na lang sa mga pagla-live. Huwag ka nang mag-auto like at saka pag nagla-live, kailangan, di ba? Lagi naka-mute, Sir Abin. Okay lang yan, lagi naka-mute. Sir Kadahon, good morning. Okay lang yan, mas okay pa yung lagi naka-mute, Sir Abin. Ayos lang yon. Salamat sa patamsak, Sir Kadahon. Then, wag mo na itututok sa'yo pag nagla-live ka sa gabi. Ayan, sa mga hindi pa dikit dyan kay Sir Abin, palambing naman guys. Ayan, ingatan mo na yung second channel mo, Sir Abin, kasi napakahigpit ni Lolo ngayon talaga, sobra. Sir Minky, please connect to the one I pin, Sir Minky. Yan, mamaya. Lagyan ko mamaya yan, Sir Abin. Naka-live kasi yung pang ano ko, yung pang ayuda ko, Sir Abin. Mamaya kargahan ko yan. Andun sa naka-live ko yung aking pangkarga. Okay. Sir Minky Toy, ayan. Please connect to the one I pin, Sir Minky. Thank you so much, Sir Minky. Ayan, napaka-supportive niya ni Sir Minky. At ang nakakatuwa kay Sir Minky, hindi siya demanding. Hindi siya kagaya ng iba na pag pumasok, gusto i-play mo agad ang kanyang video. Siya, hindi. Basta nakatambay lang siya dyan. Nakamasid lang siya. Ganyan pala paggawa ng doormat. Galing nga. Oo, Sir Abin. Tapos saka siya lalagyan ng piping. Kagabi nag-piping ako kagabi. Mamaya naman ako maglalagay ng ng piping. Ganito ang pinagkakabalaan ko araw-araw, Sir Abin. Ito ang munting business namin dito. Kumusta naman po dyan, madami ko lang na hindi naman ba maulan? Sa ngayon, Sir Abin, makulimlim lang siya.
Kasi hindi naman dito pinakang sentro ng bagyo. Sa Bisaya na naman ang sentro ng bagyo ba? Hindi naman dito. Kaya dito naman, okay lang naman. Paambon-ambon lang. Pero signal number 1 dito sa amin, sa Bulacan. Alam ko, Samar na naman ang sentro ng bagyo ngayon eh. Kaya mag-iingat ang mga taga-Samar dyan. Ingat-ingat. Dahil malakas na naman ang bagyo. Mas malakas daw kaysa kay Christine. Agoy. Yan, shout out 27 milyones. Kaya pala ni ko nakikita ikaw nagla-live, Sir Abin. Pag hindi pa rin December, Sir Abin, pag hindi pa rin umukay yung channel mo, ano mo na yun, i-let go mo na yun, Sir Abin. Sayang lang yung sayang lang yung oras mo doon, ba? Kasi hindi mo alam kung aling video mo yung may problema doon. Yan, magpanibago ka na lang. Basta lagi na lang nakamute. Pag magla-live ka, kailangan nakamute na lang lagi. Sige, Sir Abin. Salamat. Mamaya kargaan ko yan mamaya. Naka-live pa kasi yung pangkarga ko. Abinture vlog. Mamaya kargaan ko yan mamaya. Ni-live ko kasi, naka-live kasi yung aking main channel, ay yung pangkarga ko. Kaya hindi ako makapag-karga. Di ba ako makapag-karga? Oh, 31 million in the house. Thank you so much. Si Marcel si Marcel Verde, yung panapal po ba diyan, kailangan buuhan. Anong panapal? Ano po panapal? Gallery PSP, hello, Miguel, shout out. Thank you, Gallery PSP. Thank you very much. Sir Minky, thank you, Sir Minky Toy. Thank you. Yang harapan po. Ano daw sabi niyo? Yung panapal po ba diyan, kailangan buuan. Ano? Hindi naman. Pwede siya magkaiba, pang ibabaw at pang ilalim. Ayan, katulad nito, ang pang-ilalim niya is, katsa. Kaila yung, printed yung pang-ibabaw niya. Yan, ganyan siya, oh. Rolyuhan po ba gamit yung tela? Per kilo, ayan. Per rolyo. Hindi po siya per kilo, per rolyo po ang aming gamit na tela.
Yung ganito pong tela, pero yung itong pang ilalim, ano siya, per kilo siya. Pero yung pang ibabaw na ganito na printed, ano siya, per rolyo. Anong klaseng tela yung pang ibabaw? Ano siya? Tawag dito, printed siya, printed. Ano siya? Yung tawag dito, Gina, parang Gina siya. Ayan, yung pang ilalim naman niya, katsa yan, katsa. Ayan, pwede siyang ano, pwede siya per kilo. Ayan, ganito naman ang mga palaman namin siya, yung mga pinag-agingan. Yan, palike naman ang ating live guys. Palike naman ang ating live. Sa mga hindi pa nakakapag-like dyan sa ating live, pasuyo naman. Thank you so much. Hello, Gallery PSP. Mega love shout out. Gallery PSP, thank you, thank you. Big shout out, Gallery PSP. Ayan, sa mga gustong matuto dyan manahin ng doormat, ayan, manood lang kayo. Manood lang kayo sa ginagawa ko. Kung paano gawain. Yan, taga saan nga po pala si, Madam Marcel ba? Madam, taga saan po ba ikaw? Taga saan si Madam Marcel? Marcel Verde. Ayan guys, palike naman ang ating live. Sa mga hindi pa nakapag-thumbs up dyan sa ating live, pasuyo naman. At nang tayo ay makakota kay Lolo. Requirements din kasi kay Lolo yung ating ating like at saka comment section. Ma'am, ako po Bicol din. Saan ka? Sa Bicol, Maricel. Ayan, shout out Ma'am Maricel. Ano ba ta? Cesar. Tama ba? Tama ba ibasa ko, ma'am? Ayan. Ayan, saan sa Bicol si Ma'am Maricel?
Camarines Norte po. Te, yan. Panganiban po ay. Ibig sabihin, malapit ka dyan kila Kalinga Prab. Taga dyan sila sa... Ay, hindi pala. Si Mr. 20 Boy ata yung taga dyan sa Kamsor eh. Dait nga pala sila, sila Kalinga Prab. Ayan. Ako Bicolana din ako, kaya lang din ako sa Bicol nakatira. Nandito na ako ngayon sa Bulacan. Dati nasa Bicol ako sa Albay. Pero sa ngayon, nandito na ako sa Bulacan nakatira. Ayan, kumusta ang bagyo dyan, sis Maricel? Ingat-ingat kayo dahil malakas na naman ang bagyong Leon ngayon. Kaya ingat po, ingat. Pwede po mag-apply dyan. Ano lang kasi to, sis Maricel, small business lang ba tong business ko? Hindi naman pangparamihan ba? Kumbaga pang sarili lang. Bakit mananahi ka din ba, Madam Maricel? Sanay ka rin ba magtahi ng mga ganito? Ganda po, oh, parang ang bilis gawin, opo. Ito sa Binggaw. Anong Binggaw? Ayan. Ito kasi kadalasan dito sa Bulacan, ganito ang mga hanap buhay. Opo, before po sa tiyahin ko ako marunong Rizal po. Kainam naman at marunong ka. Mag-ano ka na lang sis, tawag dito, pwede ka palang mag-business din ng ganito. Sanay ka palang manahi. Ano kasi itong sa amin na to eh, kumbaga, itong sa akin na to, kumbaga, ano lang to, small business lang kasi to sis, kaya, kumbaga kami lang din ang gumagawa. Ayan, wow, dami pa rin tao, keep on going, Ma'am Bicolana. Kaya nga Sir Rick, alam mo Sir Rick, hindi na ako hiyang sa screencast. Nag-screencast ako kanina, walang pumasok, 10 hanggang 10 lang. Ayan, nag-direct ako ngayon. Nag-try na naman ako mag-direct ngayon. Ayan, may tao. Parang gusto kong ganyan, tahiin, bilog na basahan kasi gawa ko. Ayun. Oo, sanay ka palang manahi, sis, Maricel, pwede. Pwede kang gumawa ng mga ganito. Gawa ka ng mga ganito ba? Pwede mo siyang ibenta sa mga market, sa mga palengke-palengke. Ayan, pwede mo siyang ibenta. Mas mahal mo pa siyang mabibenta pagka ganun. Pag yung per piraso, kasi pag bultuhan, mura lang ang kuha. Iba naman ang gusto nila. Kaya nga Sir Rick, iba-iba, hindi sila po pwede yung nananawa sila. Nananawa na sila sa mga karsada ba. Kaya naisip ko, mag-direct na lang ako. Total naman, may ginagawa naman akong ganito Sir Rick. Hindi, ito na lang ang ang iba-vlog ko ba. Ma'am China, may kalat shout out.
Naaaliw din naman silang manood sa tinatahi ko. Gusto nilang panoorin ba? Ayan. Ito pinagkakabalaan ko, Ma'am China. Ito ang aking munting business dito. Kaya laging busy si Bicolana ba? Ayan. Kaya nga, ma-enjoy, mag-i-enjoy sila dyan. Kaya nga, Sir Rick, ayan, mamaya naman ako mag-piping mamayang gabi. At least naka-direct pa ako, di ba? Hindi na ako nag-screencast ba? Kanina nag-screencast ako, ayaw na. Ala talaga, konti lang pumasok, hanggang 10 lang. O di, wow. Naka 1,000 views pa naman kanina, maga. 1 hour mahigit lang ako kanina. Ayan, si Ma'am Irene, good afternoon. Thumbs up dan. Good afternoon, Ma'am Irene. Thank you for coming. We can shout out, Ma'am Irene. Thank you so much. Ang gandang negosyo yan. Oo, Sir Rick, kaya lang nakakapagod lang. Maraming trabaho. Super duper daming trabaho. Ma'am China, famous na si Ma'am China. Yahoo! Congrats, Ma'am China. Congratulations. Happy for you. I'm happy para sa iyo, Ma'am China. Sana lagi nang ganun, Ma'am China. Kasi gusto nila may napapanood, kaya naisip ko, ganito gawin ko. Pag nanawa na naman sila dito, di ko na lang alam kung ano gagawin ko. Mag-tumbling-tumbling ako, Ma'am China ba? Ayan, ano po ba iyan tinatahin nyo? Ayan, doormat po, Ma'am Irene. Congrats, Ma'am China Heart. Ayan, sis Mariby Kubian, mega love shout out, sis. Doormat po ito, Ma'am Irene. Pati ako naaaliw. Kaya nga, di ba, Ma'am China? O, di ba? Ayaw na nila, Ma'am China, ng mga sasakyan. Ayaw na nila. Nanawa na. Wala nang pumapasok. Kaya naisip ko, ito na lang bablog ko. Yung ginagawa ko araw-araw. At least naka-direct pa ako, Ma'am China. Hindi na ako naka-screencast ba? Nakakapagwalwal pa. Nakakapagwalwal pa, Ma'am China. Ayan, ganda naman, basahan. Oo nga, sis Marivic. Magaganda yung mga kulay nila ngayon. Iba-iba yung ano nila. Naaaliw silang manood sa aking pananahi ba? Ayan, mataas watch hour ng direct. Kaya nga, Ma'am China, at least naka-direct pa ako ngayon, o, di ba? Kagabi lang, nag-end na ako kasi nakatapos na ako, tag dito, tapos na ako manahi kagabi, nag-end na ako. Naka naman ako, naka 2 hours, kulang 3 hours yata kagabi ko. Ayan, lagi kaming bumibili, 25 pesos per peraso. Taga saan ikaw, Ma'am Irene? Taga saan si Ma'am Irene? Anak, abutin mo nga yung finish na. Papakita lang natin dito. Sa Pasig. Taga Pasig. Anak, abutin mo nga yung finish natin doon. Ayun, abutin mo nga. Ayun. Papakita natin dito kay Ma'am Irene. Yung doormat. Ayan. Ito ang finish ito ang finish product namin, Ma'am Irene. Ayan. Ito siya, oh. Ayan. Ayan. Nakikita ba? Ayan. Malinaw ba? Ayan ang finish product namin. Ayan. Pag nalagyan na siya ng piping, ayan. Ayan na finish product natin. Ayan. Ayan.
Madam Yunes, di na tayo hiyang sa screencast. Ayaw na tayo sa screencast pag nag-direct tayo may tao. Tingnan mo ikaw kanina, may tao, madami tao, hanggang 50. O, di ba? Saan ka pa? Ang sipag ni host. Kailangan natin magsipag, Madam Yunes. Kung hindi, Tom Goods, ayan. Saan lugar ba yan? Dito kami sa Bulacan, Ma'am Irene. San Miguel, Bulacan kami, ma'am. Ayan. Kung malapit ka lang sa akin, Ma'am Irene, sa akin ka nabibili. Ayan, 20 pesos lang. Madam Yunes, salamat. Ayan. Oo, malayo ka nga lang sa akin, Ma'am Irene. Kung malapit lang. Yan, nag-iingat lang ako kasi baka matahi ako, kadadaldal ko, baka matusok ako. Thank you, Madam Yunes. Maraming salamat. Ay, nakakapagod. Nakakapagod lang talaga, sobra. Kaya nga, nagpapabili kapatid ko sa Taytay. 4 pieces, 100. Nakabot mo nga ako na ikutan. Ayan, minsan nagpupunta kami dyan, tawag dito, Ma'am Irene, minsan nandyan kami sa Taytay nagpupunta. Kasi, taga dyan sa Binangonan yung manugang ko. Minsan nandyan kami sa Taytay, pumasyal kami dyan. Nakain ka na. Ayun, dito ka na lang mag-charge ito. Meron o. Doon. Oo. Pwede kang i-charge mo na muna tapos kumain ka at saka maligo. Maliligo muna. Parang madilim ba? Pati ilaw. Ayan. Lumiwanag ba? Ligo muna. Sige na, anong malay mo? Natin mag-cross lang. Oo nga, Ma'am Irene, malay mo nga. Malay mo, isang araw magkita tayo, tayo, o, di ba? Makakabili ka ng bumili ka na ng marami-rami pag Ayan, maraming salamat, Ma'am Irene. Nawala yung sinulid ko ba? Saan napunta? Ayan, shout out, 50 million in the house. Shout out, guys. Ayan, thank you very much, Ma'am Irene, sa pagdaan sa aking live. Thank you. Ayan, ingat, Ma'am Irene, dahil dyan sa Pasig, alam ko.
Nadadaanan din ng bagyo. Kaya ingat-ingat po ang lahat. Dahil may bagyo na naman tayo, guys. Bagyong Leon. Ma'am China, salamat. Di ka pa nag-live, Ma'am China. Ayan, magandang regalo iyan sa Pasko. Oo, Ma'am Irene. Tama po kayo dyan. Si Spelly. Shout out si Spelly. Umaga na ako nakadalaw sa bahay ni si Spelly kagabi ba? Sa mga dumalaw sa akin kagabi. Umaga na ako nakapunta sa bahay nila. Super duper pagod. Nakatulog na ako kagabi pagtayo ko dito. Naglinis lang ng katawan din, diretso higa sa may tulog, nakatulog na. Nakakapagod kaya ba? Last question, hindi ka nananahi ng terno na pambahay? Ano yung terno na, anong terno, Ma'am Irene? Yung, alin ba yun yung ano, yung set mat ba, Ma'am Irene, ang tinatanong mo? Yung pang sopa? Anak, baka diyan mo nilagay cellphone mo, anak, baka yan matapakan. Short. Ay, hindi. Hindi, Ma'am Irene. Talagang doormat lang ang tinatahi namin. Hindi ako marunong manahin ng mga ganun, Ma'am Irene. Ano, hanggang doormat lang ang kaya ko. Hanggang doormat lang. Sa mga short kasi at saka blouse, ano pa yon? Kailangan sanay ka magtabas doon. Pag hindi ka sanay, wala rin. Anak, may sausawan dyan, hindi naman maanghang dyan. Yan. Yung kamatis dyan na inano ko. Yeah, yan nga, sinausawan ko yan. Patis. Kapraso lang maalat. Patis nilagay ko. Lagyan mo konting patis, kapraso. Kapatak lang ha, huwag mong dadamihan. Aalat. Gusto mo naman, may patis na lang kasi patis na nilagay ko kanina. Pag toyo naman, mag-iiba na lasa niya. Ayan, shout out 47 million in the house. Thank you so much. Anak, pagkakain mo nga mamaya, buhayin mo nga yung isang cellphone ko mamaya. No, dun sa loob. Ha? Kasi kailangan yan dun sa saksakan bubuhayin, hindi na siya napipindot eh. Sira na yung niya, pindutan. Busrik, salamat Busrik.
maya ako bisita sa bahay ninyo, Boss Rick, ha? Busy pa ang person. Bisi-bisihan pa ang Ale. Ayan, anak, sa lamesa. Ayun, ito. Buhay mo doon sa charger doon. $49 million. Salamat. Thank you so much, guys. Nakakapagod, Boss Rick. Tama lang sa itong gate. O, sige. Ay, ano mo yung gate, ha? Makawin pa. Shout out, 54 billion in the house. Thank you so much. Damyones, salamat. Mamaya ikot ako ulit sa'yo. Busy lang. Scroll ako mamaya. Wait lang. Di na tayo hiyang, Madam Yunes, sa screencast. Pang ano na lang tayo. Ayaw na sa atin ang screencast ni Lolo. Ayan, si Aras TV, may galag shout out. Aras TV. Thank you for coming, Aras TV. Mag-ikot-ikot muna tayo sa mga ano.
Dali lang guys, sa may tao. Ayan, saglit lang guys, dumating Shopee. Dumating ang Shopee. Ay, nako. Shopee. Storbo si Shopee. Ay, naku, nakakapagod. Lingal ako. Si Spelly. Thank you si Spelly. Anak, kinuha ko yung pera doon. May nagdating ng Shopee si mami mo. Pwede po yung pera. Nandoon. Andun yung Shopee. Kunin mo, ilagay mo na dyan sa window. Andun yung wallet mo sa papad. Ano yan? Ha? Sarado mo yung ha? Sarado mo yung gate pag lumabas ka. May iwanan bukas.
Kamemo, salamat Kamemo ha. Ikot-ikot lang ako ha. Alam mo naman, busy si Hos. Ayan, ikot-ikot lang tayo ba? Mami Pearly, Miguel love shout out Mami Pearly. Forevermore. Ayan. Shout out, shout out. Kay Bal, ayan, kay Bal. Bal, Miguel love shout out Bal. Thank you very much. Mami Pearly, thank you so much Mami Pearly. Ba't nasa tahian? Ganito business namin dito Mami Pearly. Small business ba? Ito pinakakabalaan ko araw-araw Mami Pearly. Napagod ka na sa kalye. Oo, ayaw na ng mga mumu sa kalye Mami Pearly, kaya nag-direct na lang ako. Dito na lang ako sa tahian ko. Ayan, nag-direct na lang ako. Siya na lang ang binablog ko ngayon. O, diba? Sir Minky, thank you so much, Sir Minky. Nandiyan pa pala si Sir Minky. Kala ko wala na. At least di na ako mapapagod maghanap ng mga video si Mami Pearly.
ko. Oo, kaloka mga video, di ba? O nga, ang hirap maghanap ng mga video ba, tapos hindi pa magugustuhan pag nag-screencast ka, o, di ba? Buti na lang, naisip ko ito na lang, lalo sa luto, Ginoo, wala nga mga... Tama ka dyan na, Mami Pearly. Kailangan pagka ang luto mo magba-viral, kailangan may ano ka, talagang nagluluto ka talaga, na may sarili kang kantin. Ay, Diyos ko. Ginoo. Pumunta. Pumatay ko. Ano daw? Hindi ko naman maintindihan. Ano sabi mo? Kagabi nag-airport ako. Mumo. Mumo. Walang mumo. Ganun talaga, Mami Pearly. Hirap arugain ng mga mumo ba? Di mo alam kung anong gustong video nilang panoorin. Minsan magugulat ka na lang pag nagustuhan nila. Ayan. Nandyan sila. Katulad ngayon, tinry ko lang na itutok dito sa pananahi ko. Ayan, nagustuhan naman. Alam mo, nag-screencast ako kanina umaga, walang tao. Yung mga dati kahit ano lang i-vlog ko, kahit ano lang i-video ko sa screencast, pinuputaktin ng tao. Ngayon, wala na. Ayan, muulan na dito. May bagyo na naman kasi. Binuo ko. Ay, sus. Ayan, shout out 50 million in the house. Thank you so much. Busrik, salamat. Lagyan natin ng pancake si Madam Yunes. Wait lang, Madam Yunes, ha. Kailangan ako ng ano.
Kaya? Kaya? Ayaw ba mag-charge? Recharge. Oops. Uy. Diyan ka sa lamesa dyan. Huwag lang malakas anak cellphone mo, naka-live ako ha. Nalagot. Oh, lalaki ng ulan. Sigurado mo ba anak yung gate doon? Opo. Dapat nilak mo. Yak mo. Nilak mo na.
Sir DM, galap shout out. Salamat Sir DM. Salamat sa patamsak. Thank you. Yan, shout out kay Can't Be With You Tonight. Can't Be With You lang pala. Sis Kalog. Sis Kalog, salamat Sis Kalog. Shout out Sis Kalog. Mamaya ako mag-tumbling-tumbling. Hindi na ako ganong busy. Salamat sa mga patamsak nyo guys. Thank you so much. Thank you everyone. 93 million in the house. Thank you. Yan, Ma'am TV. Mega love shout out, Ma'am TV. Thank you for coming, Ma'am TV. Ma'am Korean TV, thank you so much. Mamang Babe, hello. Mega love shout out. Thank you for coming, Mamang Babe. Salamat sa iyong pagdalaw sa aking munting tahanan, Mamang Babe. Oy, walang laman. Ho. Walang laman ang aking zinuli. Agoy, Ginoo. Buti na lang may laman dito. Ayan. Ay!
Ayan, si Tommy. Tommy Tintin. Hello, mega love shout out. Tommy Tintin. Thank you very much. Madam Yunes, salamat. How are you? Ayan. I'm good. Tommy Tintin. Thank you for coming. I'm very busy. It's time. Where are you from? Tommy Tin. Atit, ano ba? Atit. Nababasa nung ano niya. Agoy naguguluhan. Good design. Thank you. Ayan. Where are you from, Tommy? Ayan. 97 million. Thank you so much, guys. I'm from Germany. Oh. Ayan, big shout out from Germany. Ayan, thank you so much, Tommy. Thank you, thank you. Thank you for coming. Thank you so much, Tommy. Thank you very, very, very much. Salamat, Tommy, sa patamsak. Thank you very much. Malawang to kay Edbons to si Tommy. Si Tommy. Tommy Edbons. Ayan, shout out. 90 million in the house. Thank you, guys. Si Amigo Amiga. Ayan. Mega love shout out. Amigo Amiga. Ayan. Bigyan ko ng jacket si Amigo Amiga ba? Ayan. Jacketan natin si Amigo Amiga. Add moderator. Ayan, may jacket ka na. Salamat sa pagdalaw sa aking munting tahanan, Amigo Amiga. Thank you so much.
You're welcome. Ayan, shout out sa 63 million in the house, ay 74 in the house natin dyan. Ayan, mega mega love shout out. I love that design you making. Wow. Thank you so much, Tommy, ha. Thank you. Yeah. Hello, Tominki. Sabi ni Amiga, Amigo. Ni Amigo, Amiga. Ayan. Si Amigo, Amiga. Ayan. Taga saan po si Amigo, Amiga? Anak, baka naririnig dito yung sounds mo, anak. Watching from Israel host. Yan, big love shout out sa mga taga-Israel dyan. Maraming salamat, amigo, amiga. Salamat sa pagdalaw mo sa ating munting tahanan. Taga Pangasinan host. Ayan. Ayan, saan sa Pangasinan? Mayroon akong pamangkin sa Pangasinan. Sa Lingayen. Nakatira. Lingayen, Pangasinan. Lingayen, Pangasinan sila nakatira. Tagaron sila. Kaya nakarating na rin ako sa Pangasinan. San Carlos City. Okay. Malayo kayo doon, di ba? Sa sa Lingayen. Malayo 'yun, di ba? I see you. Ayan. Tommy, thank you so much, Tommy. Thank you, thank you. Thank you so much.
Ayan, Tommy. Thank you so much, Tommy. Thank you very much. I'm very busy si host. Uh, mm. Ay. When you're lost, where do you begin? My heart, my heart, singing from you today. I will be touched by the be to these lonely people in the world, and that's gonna be fine.
tuwad yan. Anak, inaan mo yung ano mo ha. Nakalive ako ha. Yung sounds mo. Just the way you are. Makakapunta ka na ba doon sa may ano, kila Kuya Olan doon? Mag-isa? Ha? Ikaw lang mag-isa? Bili ka ice cream? Kaya mo na? Sure ko. Mamawala ka. Actual lang eh, hinatid eh. Sinusundo ko naman si Mama. Bibili ka tatay ba yun? Ang payong. Ano kung diyan magdala kang pang? Mama ka ba? Kung magdala ka kasi ang gusto ng ulan sa daan.
Ako. Sige sa tayo. Anong flavor ba sa'yo? Chocolate. Magkano yun? Ay, yung sweet corn na lang bibigyan mo. Magkano yun? 15. 15 sa'yo. Sa akin kahit yung tag 10 lang okay na sa akin. Ah. Yung ano, yung sige sweet corn na nga lang sa akin. Magkano na ba yan? 10. Pagka kulang yan, basta bahala ka na kung ano yung pwede dyan sa pera. 30 yan, dala mo. 30 yan, 30. No? Pareho na lang tayo. Paano yun? Ha? Nandyan sa may stante yata yung papasok ng kwarto namin dito. Huwag mo na muna ibubuka kasi wala pa namang ulan. Pag lang umulan. Sis Vic, salamat sis Marivic. Spelly, salamat si Spelly. Thank you so much. Yan, mamaya ako mag-ikot ulit sa mga bahay ninyo pag tapos na ako dito. Ayan si Bugs, TV Bugs. Big love shout out Bugs. Thank you for coming Bugs. Si Bugs TV. Man ako tinawa man jacket ba? Bigyan kita ng jacket, Bogs. Huwag kang mainit. Ayan. May ano ka na, may brief ka na, Bogs. Salamat sa pagdalaw, Bogs, ha. Thank you. Ayan, siya na busy si boss. Very busy. Ayan, ano man yan, paparatahi mo. Doormat. Ay, padpadan. Anong padpadan? Salamat po. Pagpagan paa. Miss Maribik, salamat si Sikoy ha.
Pagpagan kan mga paa. Ay! Nako, nabali na. Tapos, ang kaligayahan natin. Umikot yata yung aking ano nga. Karayom. Sis Antaray, shout out. Yun lang ating problema ba? Sira na yung ating makina. I was down in the tree. Uy, sana ay kumapit ba? Ano ba naman ikaw? Ba't ka naman nasira? Where do you begin? Uy, sana lang hindi hindi maglagot. Ay, nako. Init. Ayan, nag-uura na bagahos. Oo nga, maulan na. Ay, nako. Pasensya na. Nabisi na tayo ba? Sis Antaray, thank you so much. Sis Antaray. Ay, sana hindi maglagot ba? Gusto po, dahil ako'y kinakabahan. Kinakabahan ako at nabali si Karayom. Nabali si Karayom, agoy. Maray nga ta, nagtahi pa. Yan, maraming salamat sis Antaray. Thank you very much. Nakabahan ako. Aba, isa na lang yung iikutan natin. Nasira pa. Natakot tuloy ako. Balian tayo. Natakot si Hos. Agoy. Ano ba naman kasi itong mga nasa gitna na to? And shout out 112 million in the house. Thank you so much. Ay, last one. Last one. Tayo ay magpa-piping na ba?
Ay, nakabili yung apo ko. Very good. Kala ko anak, inabutan ka na ng ulan eh. Baka anak, basa yung payong mo. Ha? Ulan. Lagay mo muna anak sa rep yung sa akin. Lagay mo muna sa freezer. Mamaya na yung... Mamaya ko nakainin. Takot ako. Uy, 100. And shout out 144 million in the house. Thank you so much. Saan pa? May hawak ka pa ba?
Tawag mo naman sa cellphone mo. Kasi dalawang kamay kailangan dito. Yan, Riliana, Miguel of shout out. Thank you for coming, Riliana. Shouty, shouty.
Nakita iyong mga ngiti ano anak, uminom ka tubig. Po. Uminom ka tubig at kumain ka ng matamis.
Nagpahinga ko tubig, hindi malamig. Ha? Ng baso? Ayan, si Yutra Anda. Yutra Anda Milsa, may galab shoutout. Si Spelly. Thank you so much, si Spelly. Salamat, sis. Yan, maring kababayan, may galab shout out. Thank you so much, sis. Maraming salamat sa pagdalaw mo sa aking munting tahanan. Thank you so much. Buti na lang nakisama yung aking ako. Ang sira ng kulinan.
Lalabas ka ba? Ha? Lalabas ka? Sa? Uwi ka doon? Bakit? Sino tao doon? Iwanan mo yung cellphone mo? Charge ko dito. Dito na lang sa itaas para ano. Mulan yata. Tingnan mo muna. Ay, ba't ganito? Ba't ganito? Itim lang talaga yun. Ah? Tawag dito, ano mo yung padlock ha? Itawag dito. Babalik ka ba dito? Ha? Halika lang, apo. Apo. Hindi ka na babalik dito? Ha? Ikawit mo, alika muna nga. Halika mo na. Hindi ka na babalik dito? Ay, kung hindi ka na babalik, ipadlock mo yung gate ha. Yung susi pala, hanapin mo muna yung susi kung nasaan. Tingnan mo muna nga. Hindi ko na matanda kung saan ko nalagay. Tingnan mo doon sa tricycle, baka nandun. Kunin mo muna, dali mo dito. Bago ka umalis.
Pasilak mo yung gate ha. Okay, bye-bye. Mag-ingat ka sa gilid ka dadaan ha. Sis Maribik, shout out. Salamat sis. Very busy si host. Thank you so much sis Maribik. Mamaya ako mag-ikot sa mga bahay ni sis. Pagod.
Ayan, Sir Rick, may galap shout out. Wow, dumadami sila, ma. Ma'am Bicolana, congratulations. Oo nga, Sir Rick, bumalik. Bumalik yung aking mga alaga. Salamat, Boss Rick. Kala ko nag-well ka na, Boss Rick. Nandiyan pa pala sila na may lang. At amazing, Boss Rick. Naka-direct tayo. Naka-direct tayo ngayon, hindi tayo naka-screencast. So amazing, Boss Rick, di ba? So amazing talaga. Dahil naka-direct tayo, maraming ano. Kala ko nga, Boss Rick, nalulungkot na ako. Kala ko wala na talaga. Nandiyan pa pala sila. Hindi, nagustuhan nila. Gusto talaga nila yung mga may makina. Tunog ng makina, katulad nito. Tapos, nakikita pa nila yung ginagawa ko. Uy, Magor! Rila! Nigalab shout out, Magor! Thank you for coming, Magor! So amazing! So talaga nila yung may naririnig na tunog ng makina. Sinisipag tuloy ako manahi si Boss Rick. Hindi ako nakakaramdam ng pagod manahi, Boss Rick. Ayan. Di ba? Hindi tayo nakakaramdam ng pagod manahi. Nawawala yung pagod ko, Sir Rick. Oh my goodness. Ang anak ni Janice. Mambet, may galap shout out, Mambet. Thank you so much, Mambet. Shouty, shouty. Thank you, Magor. Thank you for like. Kaya nga, Boss Rick eh. Ay, thank you, Lord. Akala ko talaga wala na. Napapawi tuloy yung pagod ko, Boss Rick. Sa pananahe. I'm so happy. Shalalala. Napapakanta tuloy ako eh. Umalis kasi ako. Pagbalik ko, dami ng tao. OMG. Kaya nagulat din ako, Boss Rick. Biglang dumami ba? Uy, Boss Rick!
300! Agoy! Yahoo! Sir Rick! Ayan! Ang saya-saya. Naka 300 ulit ako ngayon. Matagal nang hindi nangyari sa buhay ko. Wow! So amazing! 300 million in the house. Thank you so much. Wow! Sir Rick! Talaga naman. Mapapawaw ka na lang talaga. O diba, lalo ako sinisipag manahe pagka ganon. Ay, nako. OMG, amazing. Busrik, amazing talaga. Agoy. Ngayon lang nangyari sa buhay ko to, Busrik. Naka-direct ako na maraming tao. Oh my goodness. Ay, nako, ginuugid. Thank you, Lord. Sana all. Tantuwa ako, alam mo bakit? 300 yung tao ko, naka-direct ako. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Ano yung dala mo ba? Wow. Sana all. O, tingnan mo kapag sinuswerte ka nga naman. O, kitang. May ano pa, may pamirienda pa. Ayan, nachimango tayo mga idols. O, waka mo muna. Tira ko na lang kay Kail to. Kay Kail na lang to. Ilagay mo na lang sa freezer lo. Kay Kail na lang yan. Dali. O. Ikaw wala ka. Ay, inom ako dun. Ay, Sige na. Ikaw, yun. ikaw naman eh. Wow, so sweet naman. May snack pa. O, di ba, Boss Rick? Pag sinuswerte ka nga naman, Boss Rick, di ba? Pag sinuswerte ka nga naman, o, tingnan mo, may merienda pa. Ay, nako. Pastilan. Kaya kang salad-sanan. Oh, mamaya, anuin ko lang muna to kasi Kaya sayang mo. palang, Mag-ano pa ako, mag-ano pa nung wala katsa. ako sasalad-sanan. Sabi ko na eh. Eh kasi hindi ako pwede mag-hinto ka man kasi yung tao ko, oh, mabuboring to pag naghinto ako. Mag-ano sana ako kanini. Si Amor, ayan, Amor, may galap shout out, Amor, thank you for coming, Amor. Gusto mo ba tere? Siyempre. Ayan, yun, channel mo, Ma'am Bicolana, hinahanap na nila. Kaya nga, Busrik. Kanina umaga nag-live ako, Busrik, malungkot ako eh. Nag-screencast ako kanina umaga, nalungkot ako, hanggang 10 lang ang pumapasok. Pero naka 1K views naman ako. Ng 1 hour and 30 minutes. Ayan guys, nachimango tayo. Ah, sarap. Inagaw. Ano basa? Madam Yunes! Ha? Ano ba yung basa? Oh my God! Madam Yunes, nagulat ako. Nag 300 pa. Inagaw daw, inagaw. Ayaw ako bigyan, Boss Rick, kaya inagaw ko na lang. OMG, nagulat din talaga ako, Madam Yunes. Di ko akalain, naka-direct ako eh. Nagulat talaga ako, nag 300 pa. Oh my goodness. Wala kayo na-review niyan. Ha? Tubig gusto ko, lo? Madam Yunes, ngayon lang nangyari sa buhay ko to na naka-direct ako, ganito kadami tao.
Oh my God, di ako mapaniwala ba? Nabali na naman yung karayom ko kanina. Sabi ko kasi sa'yo, masyadong madami yung matigas. Ayaw mo na? Busin mo na. Why, ayos. Pagpante na pa yun. Tataw din si Mambet, oh. 100k na si 100k. 100 na yung tao ni Mambet. Oh, Tinapay, yoko. Ano yung Napalaman. pinalaman mo? Nagoya. Nagoya chocolate. Sakit. Bakit? Tusok ako ng halaman mo dun. Kailan? Ngayon daw. Ano ginagawa mo dun? Ba't ka natusok? Nilalagay ko nga yun dun. Protection yun sa mga magnanakaw eh. Kung wala yung ganun, kagaya yun, minsan nakabukang kang yung ano mo. Nakabukang kang yung mga gate mo. Mga pinto, magdamag. Oh. Mataaga mo umuwi. Wala man pasok eh. Oh, aka na yung boundary mo, wala tayong pera. Ano wala pa aga-aga mo umalis kanina? Eh, gumawa lang ako sa Ay, bahay. hindi pwede ganon. O, di humingi ka sweldo doon. Eh, gumawa ka doon, doon naubos yung ano mo, eh. Sa atin. Sa atin sa pasahod. O, 30 pa sahod. Minor, 30 ngayon. Hey! Sa isa pala. Give me a money. Yes na, wala tayong pera. Gumawa mamaya. Gusto tayo doon sa ano. Saan? Wala contest. Sa Saan? bukid. Eh, mag-try ka muna bago tayo ano. Bago tayo umalis. Parang pang ingreso. Wala akong pasok. Katapusan ng sweldo. Eh, ano ba ngayon? At 30 nga, sakto. At 30. Nadulas ka na eh. Wala nang bawian. Ibigay na yan. Oh, shout out 192 million in the house. Thank you so much. Nagtatalo kami sa sweldo. Mag-try ka kanat. Hindi tayo kakain ng hapunan mamaya. Oh. Paluwal pa. Pwede ba naman yung gano'n? Trabaho ng trabaho, wala sweldo. Sumagot ka. Pwede, pwede. Ayaw mo na ba talaga? Inumin mo na. Nagpasamunin pa ako. Ako kumain. Eh, ayaw mo niya. Ayaw mo nagpasamunin. Ha? Nabusog ako dun sa viewers ko eh. First time ko naranasan yun. Naka-direct ako eh. Naka-ano ako eh. Halos umabot ng 300 yung tao ko kanina eh. 300 may git.
Pati si Boss Rick, hindi makapaniwala eh. Salamat sa nagbili ng aking tripod. Dahil kung wala yan, hindi ako hindi ako makakapag-live ng ganyan dahil walang mataas na ano. Kaya salamat dun sa ano, mabait ko anak na nagbili niyan. Ako bumili niyan eh. Nagbayad ka lang. Nagbayad ka lang. Ito ko lang viewer. Ma malay ko sa'yo. Puro message to ah. PLDT, BDO. Wala naman akong BDO. Eh, nakuha na akong mag-video eh. Ilang segundo lang. Patay na yung cellphone. Ayaw mo kasi sabi ko sa'yo, kung may pan-down ka, pwede ka naman manghingi ng pan-down sa anak mo, tapos mag-ano ka sa, huwag ka ano lang, 50 pesos lang, tatabi mo araw-araw, di ba kaya yun? Halos 900 lang ang weekly, ay monthly. Oh, hindi mo ba kaya yun? Sa pasada mo. Kahit man di ka makapasada ng Sabado at Linggo, eh, cover pa rin ang ano mo. So, sa'yo kung bakit ikaw napakano mo. Tapos reklamo. Ay na mag-back mo. Uy.
was on the way. Dun, Still crossing Kripa and Rifle 13. And I was on the way. Stupid thing sa hospital. May pag magsalansan ka, huwag mo damihan, sabi yung matigas. Wala na naman yung isang karayom ko kanina, buti meron pa akong luma dito. Kasi minsan nagkakadoble lalo pag sa gawing gitna na. Hindi ko rin napapansin. O, edi, ano na nangyari? Sabog, ang ngala-ngala. Grabe mahal na yung makina mo. Antiki na yan. Item pang museum. Ayan, shout out kay Dodong. Kay Dodong. Sir Dodong, may kalab shout out. Luma na yung makina ko pero matino pa to. Bago ka mag-music yan, lo ha. Lagi kayo ito ginagawa natin, oh. Ano ba yan? Kunti lang nga, para ka naman kayo, hindi kayo namimigay, no? May tingin ka pa sa pulis. Bakit pwede naman ah? Wala naman tayong mumukbangin. Gutom na kayo, anak ko ba? Ano mangyayari dyan pag di mo yan binigyan? Ano kakainin yan? Kunti lang ang hiningi ko, kapirasong ano lang.
Kumakain lang ako dito. Bakit bigla ko nandaan? Nagputo na yan ako, hindi ka mamimigay. Eh, paano na to? Paano na alam ko ano yung papakain ko dyan? Oh, Trabaho pa na, no? nagtrabaho na lang ako. Ano na lang, wala ka na lang, no? Ano na lang, nakita na lang naman eh. Oh. Mamigay kayo, ha? Mamigay kayo. Parang kilala kita, Mato ka. Ano, wala ko na ganyan, no? Di ba ikaw yung sunuwas yung nagiging sa akin ng pagkasabat? Wala ko to. Sabi ko na yun. Sabi ko na yun. Nagkakamali. Ito ba yung Mato? Kaya ako, ma'am. Okay lang. Hindi naman, ma'am. Sabi naman, ma'am, kunti lang. Hindi mo kayo makapagano. Ayan na! Kunti lang hinihingi ko. Hindi kayo makabigay. Ay, Maria! Kaya, ako sa'yo, kunti lang. Ako na, magtungkol ano, ha? Ayos ang pagkatao ko. Ang isip ko, ang buhay ko, ano? Kunti nga lang hinihingi ko. Ako din maayos din yung buhay ko dito. Magmakain ako. Pinagkanyo ko. Kaya naman naman yung sandaanan eh. Oh. Kainin mo yan. Hindi, sa'yo naman. Kainin mo yan, ma'am. Ito na nga, kaya nagkatan yun eh. Ma'am, kunti lang hinihingi ko, ma'am. Ang ganda namin, ma'am. Hati pa rin, ma'am. Ako kaya ko yan, ano, hindi ko kaya. Ay, kalakas nung ano mo, no? Mag-headset ka. Kahit na daw. Sino? Oh, kaya nag-comment dito eh. Dito, nag-comment.
Ano yun guys, ano yun sa lolo? Samsakan mo nga yung lights, lo. Lahat. Lahat ng ano mo dyan, lo. Magtusok ka muna dito. Hoy. Suka mo yung ano ko.
Ano na lang? Sabi, ginabak ko pa, kaya ibak eh. Saan ba yun? Lipat ko lang dito. Switch account. Oo, mag-switch out ka lang. Lahat ng nandyan. Ayaw. Ayun. Ito nga. Pinakaano ko mga sir, parang hindi na ako maabala. Ito. Ayan, lahat naman yung sunod-sunod lang yan. Pipindutin mo lang yung switch account. O, tapos back, tapos switch account ulit. Kaya sanay sa'yo din eh. Hindi mo ba ako kilala? Wala. Pag wala, punta ka doon sa search. Pindutin mo lang yung search, lalabas na dyan. Andyan yun. Okay, naka-like na yan. Ano dyan yung isa dyan? Meron kasi naka-open dito, kaya naka-ano na yan. Yan, Miguel Love, shout out sa'yo. Ma'am Sophia, shout out. Gandang hapon. Ang gagawin ko. Yan, dami mong gagawin. Ayusin mo muna yung mga pang sa ano mo kasi ang daming mga matitigas. Alisin mo. Siyak na to. Lobat. Lobat na ba ang pag-ibig ko? Uy, 273 tayo ulit. Sana all. Thank you so much, guys. Thank you very much. Shouty, 250. In the house. Ayan, pa-like naman ang ating live, guys. Sa mga hindi pa nakapag-like dyan, pa-like naman ang ating live. Salamat.
Thank you very much. Dahil low ba tayo, mag-charge muna tayo guys. Oops. Lubat. Yes, Madam Sophia, nagtatahi kami. Ito ang munting business namin. Munting hanap buhay ba? Mag-refresh tayo at nalilate na yung ating ano. Uy, usok mo. Uragon man sana ako, manay. Madam, binagyo po kayo, madam. Yung bago pong Leon, madam.
Hindi dito ang sentro ng Bagyong Leon sa gawing ano. Bisaya ulit ang sentro ng Bagyo yata. Pero signal number 1 dito sa amin. Kanino to si ano, si ano ba to? Si Twice. Kanino to si Twice? Yan, shout out sa iyo Twice. Thank you for coming Twice. Dae. Alin ang dae? Dao. Ano yung dae? Bakit may dae? Daiman. Madam Yunes, salamat. Pagod-pagod na ako, Madam Yunes. Di ako makapamahinga. Di ako makapamahinga dito sa Kitawa, Tahiin ba, Madam Yunes? Di ako makapamahinga ba? First time nangyari sa buhay ko to, Madam Yunes. Naka-direct ako, maraming ano. Di ba, Madam Yunes, no? Ngayon lang ito nangyari sa buhay ko. Pa-shout out manay sa kunyang pamilya na naka-star sa Pampanga, sa Bulacan, sa ano ba to? Manlangit Family. Ayan, may galap shout out Manlangit Family. Ayan, saan nga? Sa Pampanga ba? Taga Pampanga. Ayan, may galap shout out sa Manlangit Family. May galap shout out. Ingat-ingat po dahil may bagyo na naman. Ayan, shout out po sa Manlangit Family from Pampanga. Ay, nako, nakakapagod na. Damienes, nakakapagod na. Di pa ako nakakapagpahinga. So, I'm sorry. Ito ulit ako kay Steli. Nga po may bagyo na naman. Sabi po, typhoon po si Leon. Sunod-sunod. Oo! Super typhoon si Leon. Kaya ingat talaga ang lahat. Mag-iingat ang lahat. Dahil mas malakas daw yan kaysa kay Christine. Si Typhoon Leon. Kaya mag-iingat po ang lahat. Ayan, si Probinsyana. Pero dito po kami nakatira sa Taguig, Bikutan. Ayan, nasa Taguig ka. Ayan,
Ayan, maraming salamat. Ano si Twice? Girl, boy. Ayan, shout out sa mga tagig dyan. Ayan, ingat-ingat sa bagyo na naman na parating. Mag-iingat guys. Dahil may bagyo na naman tayong papadating. Mas malakas kaysa kay Christine. Kaya mega love shout out sa lahat dyan. Sa mga taga Pampanga at Tagig. Bikutan, Tagig. Ayan, si Ma'am Sophia, taga saan? Lilipad din na po bubong namin, madam. Ah, lalaki, okay. Salamat, Sir Twice. Thank you. Thank you for coming, Sir Twice. Ayan, Ma'am Sophia, taga saan si Ma'am Sophia? Luzon po, madam. Saan sa Luzon, Ma'am Sophia? Maluwag po yung Luzon. Saan po kayo dito sa Luzon? Tagagulod, Kabuyaw, Purok 7. Ah, okay. Saan ba yung Kabuyaw? Bisaya ba yon? Laguna yon, di ba? Yung Kabuyaw, Laguna. Di ba, Ma'am Sophia? Laguna yon? Kabuyaw, Laguna. Tama ba ako? Ah, okay. Sabi ko na eh. Pamilyar sa akin yung Kabuyaw eh. Yan, lalo na dyan sa Laguna. Ma'am Sophia, di ba nung nakaraan kay Christine, malakas ang bagyo dyan. Sa Laguna. Kaya ingat-ingat Ma'am Ma'am Sophia. Kailangan, ngayon pa lang, nakahanda na lahat. Mag-prepare kayo ng mga kailangan. Kung kailangan mag-evacuate. Mahirap na yung kasagsagan na ng lakas ng hangin, saka pa lang kayo lilikas. Ayan. Kaya, doble ingat talaga. Nasa Bicol po ba yung lugar nyo? Hindi, nandito ako sa Bulacan. Sir Twice, nandito kami sa Bulacan. Nga pala, nga po, muntik lumipad bubong namin, tapos may baha pa, o, diba? Kaya ingat-ingat, Ma'am Sophia. Nandito ako sa Bulacan, Sir Twice. Pero taga Tubong Bicol kami. Dito lang kami nakatira na sa Bulacan ngayon. Taga Ligao City. Ligao Albay. Nalipat lang kami dito sa Bulacan. Dito na kami sa ngayon nakatira. Uy, lobat na din. Doormat po ba yan? Yes, Sir Twice. Doormat po. Ito ang muntingang business namin. Ito ang hanap buhay namin dito. Ayan, malapit na po sa amin ang Bagyong Leon, madam. Ayun, kukitam. Kasi parang sentro talaga ng sa Luzon. Sentro yung, sa Luzon ba? Damay ang sentro ng bagyo. Kaya mag-iingat. Ma'am Sophia, mag-ingat po. Ingat po kayo dahil diyan na naman ang sentro ng bagyo. Malapit na po sa amin. Ayan. Ingat po, Ma'am Sophia.
Ayan, Lakay. May galab shout out, Lakay. Malalim ba baha sa inyo, Ma'am Sophia? Nung last kay Christine, malalim ba yung baha sa inyo? Ibig sabihin, malakas na uli ang ulan dyan sa inyo ngayon sa kahangin? Mainit naman pala, walang problema. Akala ko maulan na dyan. Baka hindi naman tumuloy yung ano sa inyo. Super typhoon na si Leon. Baka lumis na. Buti pa nga dyan sa inyo mainit. Dito sa amin umaambon-ambon eh. Pero signal number 1 kami. Dito sa Bulacan. Sabi ba sa balita, bukas pa? Kasi parang mamaya ang dating yata ng ng bagyo. Kaya mag-iingat po ang lahat. Ayan, ingat-ingat mga taga Laguna. Kaya nga, Ma'am Sophia, kasi mahirap na, kawawa naman yung mga nasalanta ng Christine, tapos ngayon meron na namang Leon. Kawawa naman talaga. Hindi pa nakakabangon yung mga nasalanta ng Christine. Tapos may panibago na naman. Kaya sana lang talaga mawala na yan, umalis na. Bayan ba kayo ng mismong Kabuyaw, Laguna, Ma'am Sophia? Mismong bayan po ba kayo? Oo nga po nagtatahi na po kami ng bubong. Oo, tama yan. Kailangan maging alerto na at napakahirap na. Buti naman kahit pa paano nasa bayan naman pala kayo. Konting ingat na lang, Ma'am Sophia. Ayan, let's pray and hope na lang po na wag nang tumuloy ang bagyo. Oo, tama kayo dyan, Sir Twice. Totoo po yan. Kasi pag talaga si Leo natuloy na naman, mas malakas siya kaysa kay Christine.
Kaya pray po talaga tayo na sana si Leon ay lumihis na sa atin. Sana tuluyan na siyang tuluyan na sana siyang maglaho. Kawawa yung mga nasalanta ng Christine. Hindi pa man lang nakakabangon. Hindi po kami mismo Kabuyaw. Ano barangay nyo, Ma'am Sophia? Damyoner, salamat. Thank you very much, Ma'am Yunes. Pagod-pagod na ako, Madam Yunes. Sha-la-la-la-la. Sha-la-la in the morning. Madam, Barangay Gulod po kami. Ayan, ingat kayo dyan, Ma'am Sophia. Doble ingat. Maganda dyan sa Laguna, Ma'am Sophia. Maraming mga pasyalan din, ano.
Tomorrow morning you wake up. Sisikoy Summer, may galab shout out Sisikoy. Sisikoy, first time nangyari na naka-direct ako Sisikoy. Agoy, Sisikoy, umabot na 300 kanina. I miss you Mumo. Naka-direct ako Sisikoy, di ako makapaniwala talaga, Agoy. First time nangyari sa buhay ko, Sisikoy ito. Sana all na lang. Nagulat din talaga ako, Sisikoy, grabe. Umabot na 300 mahigit kanina. Gulat ako. Hindi ko ini-expect, Sisikoy, kasi naka-direct ako. Sana makagala sila sa live ko mamaya. Kung pwede nga lang, Sisikoy, utusan talaga. Nako. Sabi ko naman sa'yo eh. Kung pwede lang talaga. Naaliw sila Sisikoy manood sa pananahi ko ba? Pwede rin kaya pag naka-direct kasi Sisikoy kahit ilang oras, pwede rin kaya 'yun. Wala kaya problema doon kahit abutin ka ng mga ganong oras din, mga 7 hours, 8 hours ganon. Ay puso. Kasi nag-live ako kanina 1 PM yata Sisikoy eh. Nung nag-start ako. Nag-live kasi ako kanina Sisikoy, hindi na ako hiyang sa sa screencast. Nag-live ako kanina umaga, wala. Hanggang 10 lang ang pumasok pero naka 1K views pa naman ako, 1 hour and 30 minutes. Ay wala naman sounds. Ang naririnig lang dito yung tunog ng makina ko. Ay, sige Ma'am Sophia. Salamat Ma'am Sophia. Kain ka lang dyan. Thank you so much Ma'am Sophia ha. Ingat po, ingat. Sa akin, naka-screencast, wala man tao. Tinambayan ko lang. Kailan? Kagabi ba Sisikoy? Kagabi ka ba nag-live? Kanina umaga, nahanap ko na umaga yung live mo eh. Nakaabot ba ako kanina umaga? Parang nakaabot pa ako, tas biglang ka nag-end. Kabilis mo namang nag-end kanina.
umaga and ko na 2 hours. Oo nga. Nakaabot pa ako kanina umaga, tapos pagbalik ko, tawag dito, nagtimpla lang ako ng kape. May pagbalik ko, wala ka na, nag-end ka na. Sige lang, Sisikoy. Salamat sa iyo dyan ha. Ingat ikaw. Ferdy shell from the ocean. Shining in the sun. Uy. May pinsan po akong nakatira dyan sa Santa Maria, if ever terminal. Thank you so much. Medyo malayo po dito yun, Sir Tuay, Santa Maria. Medyo ilang sakay pa, 3 sakay pa po yun. Mula dito sa amin. Hi, madam. Ayan. Ma'am Sophia, tapos na po ba kayo kumain? Tambay, Sisikoy. Sige lang, Sisikoy. Salamat sa iyo dyan. Go ka lang dyan sa work mo. Salamat, Sisikoy. Goodbye. Goodbye. Malapit na maubos yung aking pampiping. Need natin magtabas ba? Ne, pakisuyo nga akong charger dyan eh. Ne? Minor.
Pasuyo ng charger ko dito sa Oppo. Sa kwarto. Sa Oppo. Ando sa kwarto natin. Ano, paambon-ambon lang po, Ma'am Sophia. Makulimlim. Madilim na ang kalangitan. Andiyan sa kwarto yung charger ng Oppo. Oo. Wala na ako magawa. Ayaw mo namang ayusin yan. Ano gagawin mo pag Ang ayos okay na yan. Hindi ko na. makuha ka ng pangsapin doon na hindi yan, ano, kasi pag yan na naman ginawa mong sapin, napakadami. Ang tigas nga. Ito pa nga, oh. Diyan mo nga ilagay. Tanggalin mo na tong sa extension na yan. Pasuyo nga. Puno na dito. Tanggalin mo na yung extension. Gawa nga ako yung pusak sa akin dyan. Gumawa ka dyan ng 20 para magkasya tayo. Chrismel, make a love shout out. Chrismel TV. Ano tayo? Search pa. Naku. Ano nangyari? Wala na sa align ng ating ano. Ano nangyari ba? Kukunin ko yung Tapusin ko lang to. 5 na lang guys. Sa punong katsama. Diba? Yan. Matigas din yan. Tapos sasapinan mo yan. Tapos lalagyan mo pa nung puti na yun. Di ano na nangyari. Kaya bali-bali yung karayom ko ah. Quality made pa talaga kahit doormat. Oo, Sir Twice. Kasi ano po eh, pang SM po kasi ito eh. Sa SM po kami nagbabagsak nito. Oo, Madam Sophia. Yung kakulitan ko, asawa ko. Dadalawa lang kami dito sa aming bahay. Kaming dalawa lang, kaya kaming dalawa lang nagkukulitan. Siya ang katuwang ko dito sa tahian. Nag-iisang kakulitan. Yes po, Sir Twice. Ayan. SM po ang binabagsakan namin ito, kaya kailangan quality talaga yung gawa. Nakakapagod nga lang, Sir Twice.
Tawa tuloy si Ma'am Sophia. Yan, kaya pag naririnig mo, Ma'am Sophia, na may kakulitan ako dito, asawa ko yun. Dahil super duper kulit. Ayan. Ang sabi, si Manong po, mister nyo, nagtatahi rin po ba? Hindi po, Sir Twice. Ano siya po ang taga-tabas ko. Kaya naman pala, sabi ni Ma'am Sophia. Siya po ang taga-tabas ko at saka taga-ayos nung tatahiin. Yan, papakita ko po sa inyo para ano. Makita nyo yung makulit. Ayan, sandali. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Kumaway ka dito. Kumaway ka kay Ma'am Sophia at kay Sir Tay. Siya ang makulit. Ayan, siya. Oh, ayan. Siya ang taga-arrange ko ng aking tahiin ba. Oh, ayan. Nakita nyo na. Ayusin ko. Ayan. Nakita ka na. Bicolano rin po asawa nyo. Hindi po, taga rito siya sa Bulacan. Nagagalit ka na madam kanina. Naku. Hindi naman, ganun lang kami. Malakas lang talaga yung boses ko. Alin ang doble-doble? Trabaho. Hindi naman talaga. Isa lang po pala ang makina nyo. Dalawa po, andito yung isa. Kaya lang wala yung kasama ko nagtatay dito. Ito po sa likod ko isa. Ay, nakakapagod talaga. Kung kailangan mo ako, ay, tanggal, balik. Bukas may pasok pa bukas, Lana. Malamang ngayon nga, wala nang pumasok eh. Meron daw pasok bukas kung magpasok. Halloween party. Mga anak po namin, Sir Twice, may mga asawa na po, may apo na po kami. Kaya kami na lang ang natitira dito. Na may mga asawa na sila. Parang kami lang po nag-chat ni Twice. Oo, yung iba wala. Nakatambay lang.
Kaya buti naman nga po nandiyan kayo, Ma'am Sophia, may kakwentuhan ako. May mga asawa na lahat ang aming mga anakis. Oo, nanonood lang yung iba. Parang kami lang, ano tawag dito? Ayan, nawala na yung dulo. Ayun. Nakakapagod, Ma'am Sophia. Super duper nakakapagod, Sir Twice. Tiyaga-tiyaga lang para kumita. Pag wala kang tiyaga, wala kang nilaga. O, di ba? Kailangan magtiyaga. Shout out sa ilang viewers natin dyan. Kailangan natin magtiyaga. Pag hindi nagtiyaga, walang nilaga. Oh, pag nakatagpos ako ng pag nakatagpos ako, Sir Twice, ng 50 pieces, ang bundle, ayan, tatayo ako, papahinga muna. Malapit na ako matapos nitong 50. Kasi 50 pieces ang one bundle, ang isang bundle nito. Ayan, tatayo naman at papahinga. Salamat, Ma'am Sophia. Kakakain ko lang kanina. Busog pa naman ako. Thank you so much. Diyan ba sa inyo, Sir Twice, hindi ba malakas yung bagyong Christine sa Pasig? Di ba binaha din diyan sa Pasig? Anak ng Pasig naman kayo. Tapon doon, tapon din eh. Ayan, ito pa yung aking tatahiin, Ma'am Sophia. Uy, ano pa pala ako? Ayan, mayroon pa. Ito ang finished product namin, ayan. Ayan ko muna. Ayan ang finished product namin, ayan. Ayong, ayan, oh, ayan ang natahi ko na. Malakas din po, lalo na yung hangin.
Ayan ang finished product na nayari ko. Oops, ayaw na naka-rotate. Ayun pa yung aking tatahin. Meron pang isang bundle. Ayan. Ayun po yung isang makina ko. Ayun, ayun. Makalat lang talaga itong tahi na to. Makalat lang talaga. Ayan, patahi ako. Panty si Sikoy. O, po, dali mo dito si Sikoy. Isulsi natin dito. Sulsihin natin dito yan si Sikoy. Ay, nakakapagod si Sikoy ba? Uy, ang ilaw ng tahanan bukas. Kanina pa siguro bukas yun. Libunaw. Bukas na pala yung ating unuan. Katsa. Uy. Uy, Ginoo. Uy, anong oras na ba? Mahal na yan dito. Tag 35 na isa. Oo nga, mahal na nga si Sikoy pag 35 na talaga. Madam, where are you? Ano ba to? Where are you? Ayan. Punta ka dito si Sikoy. Ay, nako. Ginoo. Nandito lang ako, Madam Sukiya. Sa gilid-gilid. Naitapat mo nga muna yan sa yung ano. Para hindi nililipad yung aking gagawain. Pwede pala yun. Oo. Kala ko susuluhin mo lang eh. Hindi. Aka na yung kunting pairam ako. Hindi ako makayari dito ba? Okay lang po na makalat. Pera po ang ibig sabihin ng kalat ng mga yan. Oo nga, Ma'am Sophia. O, peram gunting. Uy. Ayun yung gagamitin ko dito. Ay naku, Minor. Pag namumroblema ka, wala kang gagamitin. Ano ka dyan? Magtawag dito? Wherever I am, I wanna be. Ano ba yun? Gagamitin. Saan ba yung isa? Sige, Ma'am Sophia. Salamat. Sir DM, may galap shout out, Sir DM. Thank you for coming, Sir DM. Busy si host. Bye, Ma'am Sophia. Thank you so much. Naaliw ako sa kwentuhan natin, Ma'am Sophia.
Yan, magandang hapon din, Sir DM. Salamat, Sir DM. Thank you so much. Oops. Sometimes when we touch. Yan, shout out kay Lakay. Mega love shout out, Lakay. Thank you so much, Lakay. Good afternoon, good evening. Good evening, everyone. Yan, mag-arrange muna tayo ng pang-ilalim. Nagpaalam na po si Madam Sophia paalam na rin po ako. At bibili muna ako ng lulutuing ulam naming hapunan. Maraming salamat, Sir Twice. Ingat po, Sir Twice. Thank you so much. Forever young, I wanna be. Shout out, 53 million in the house. Thank you so much. Uy. Nandiyan yung isa niya sa may likod mo, sa ilalim ng sa ilalim ng sapin. Bye-bye, Sir Twice. Thank you very much. Ingat po.
Sir Kadahon, mega love shout out Sir Kadahon. Thank you for coming Sir Kadahon. Maraming salamat. Next time na lang po ulit pag naka-live kayo at para tuloy-tuloy na po ang pananahin nyo po. Salamat po Sir Twice. Thank you so much. Ingat po, ingat. Forever young. I wanna be. Yan, bye-bye po. Isa ito. 30. Ay, nako. Mainit. Sabihin mainit. Ito tayo. Wala nang ano eh. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng tumambay sa aking live. Thank you so much.